So ayan mga ka-fishing, welcome back. Ayan, magpipishing na naman tayo ngayon. Dala nating gamit ngayon ay tatlong lambat sa Bisaya, pukot. Ayan, tapos isang dala ang dala natin ngayon. Ayan guys, papakita ko sa inyo. Ayan, yan yung dala. Ito pa yung pukot. Kasama natin ngayon si Ranchi. Ayan. Si hi to my vlog. So ayan guys, nandito tayo sa Arayat. Bagong spot na naman to. Malayo-layo sa dam. Ayan. Dito tayo ngayon sa may mga mangga. Ayan guys, stay put muna kayo dyan guys. Maglalambat na tayo at magdadala. Ayan guys, magdadala na tayo. Bago banda mo ako. Bago banda. Banda bro. Yan, patay sila. Ay, marunong nga. Bangus. Abet. So ayun guys, sobrang daming sabit guys. Isang hagis guys, sabit agad. So ayun guys, sabit na naman.
janitor yung huli natin guys. Guys oh. Ayan. Ayan, bakal oh. Ay, mga nakalim ko. Ayan. Ayan guys oh. Bakal na naman, janitor. Ayan, napakaraming janitor. Ayan guys. Try naman natin maglambat. Tara. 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 Bumalik kami guys kasi malalim. Guys. Gato mo lang yung isda, laki. Tumalon. Kalpa. Sa gitna. Ako dyan lang. Huli talaga natin. Okay. Patay sila. Pampaswerte. Yahoo! Ang galing na. Ang ganda nga nila.
Roho. Yon. Kaso, sabit. Puro sabit. Langoy na naman. Ayos lang yan. Guys, oh. Masarap yan. Uy. Sana all. Hihi. Puro janitor. One zero. Yuhu! So ayun guys, nandun kami sa gitna. Kaya hindi ko nadadala yung cellphone ko kasi mababasa. Tsaka umaambon, ayan. Mababasa yung cellphone ko kaya hindi ko na inano. So tignan na lang natin mamaya guys yung mga huli namin. Ano na kami? 5 bangos. Tsaka 2 bulig, napakalaki. Mas malaki pa sa braso ko. So mamaya na lang guys, hintay-hintay na lang. Nakakapagod maglangoy. Ayan sila oh. Doon sila. Doon. So umaambon guys, ilalagay ko muna sa yung cellphone ko, safe. Sayang, wala na akong pera. Pang budget sa sa pangbili. So ayan guys. Stay put muna kayo guys. Hintayin natin yung pag-aaral namin mga lampat. So ayan guys, stay put muna kayo. Nandito na kami. Natapos na rin kami magpukot. Ayun guys, yung huli namin. Pakarami oh. Bangus. Ay pangalan nito? Bidbid. Ayun guys oh. Haba oh. Bidbid. Bangus. Yan, mga bangus guys. Pakarami oh. Yan. Pinakamalaki guys, bulig, pakalaki. 1 kilo. Yeah, ilang 1 kilo yan ha? Hindi, ilang 1 kilo to? Mga 3 kilo meron yan. Ay, 2 kilo meron yan. 2 kilo. Pakalaki. 2 kalahati siguro yan. Lakas. Pakalaki, 2 bulig. Oh? Uy! Ayaw magpahawak ah. Hindi okay. Ano lagi na? Hindi tayo mapainit. Yun guys oh. Laki. So yan lang ang ating video ngayon guys. Ayun yung mga kasama natin oh. Si Bode. Yan. Pa yung 2 oh. So yun lang guys ang ating video ngayon. Maraming salamat sa mga nanonood at sa mga nag-subscribe. Goodbye guys. Bye.